So hi, this is Jimiel Mingo. On this video, focus on discussing about the volleyball. First of all, what is the volleyball? Volleyball is volleyball is play, even games, sport, so something like that. So how many player or how many attended on how it can be started? So everyone think of it in your mind to how many the player on that volleyball game. So for now, I just want to discuss about the volleyball history, even scale or the perimeter of the court, even the officials of that volleyball game, and also how to play it. So let's go. Let's start about the history of the volleyball. On 1895, in Holyoke, Massachusetts, at MCA, which means the Young Men's Christian Association, William G. Morgan was inventor of the volleyball, originally known as Mentonet. So, what is the Mentonet? Sa pagkakaalam po ninyo, ano po yung Mentonet? So, for me, for my own research, Mentonet is it's a game that similarity or similarly on the badminton game. It looks like that. So let's continue. Mentonet, yes, a mentonet, a name derived from the game of badminton, which he later agreed to change to better reflect the nature of the sports. So, yun nga po, nasabi ko nga kanina, ang volleyball is derived from the game of badminton. So, si William G. Morgan, isang napakatalinong tao sa kanyang inventor, sa kanyang natuklasan o nadiskubre. So, si William G. Morgan is pinanganak noong January 1870 on Lockport, New York, United States. At namatay noong December 27, 1942 in New York also. So, nung nag-aaral si William G. Morgan sa Springfield College, kinahiligan niya ang pag-aaral ng sports kung saan kaisang school niya si James Naismith na isang inventor ng basketball kung saan dito ay malaking ma-impluwensya ni James Naismith. Malaki ang impluwensya ni James Naismith, yes, doon kay William G. Morgan para i-pursue pa niya yung kanyang career tungkol sa sports. So, si Alfred P. Halstead naman, ang kaugnayan po nito dito sa ating discussion, siya po ang nagpalit ng name kung saan ganito po ang pangyayari. Si Alfred T. Halstead, for my own research, si Alfred T. Halstead ay nanonood lamang po sa isang tabi ng nilalarong Mentonet. Kung saan nga po yung bola it looks like ang paglalaro niya is parang badminton. Pero wala siyang ganon. Wala siyang racket, it's ball. So, itong si Alfred T. Halstead is malaki ang naiambag dito sa history of the volleyball. Paano nyo po nalaman or paano natin po malalaman? For my own research, itong si Alfred T. Halstead ay siya ang nagpalit ng pangalan na volleyball. Yes po, ganito po ang pangyayari. Si Alfred Halstead ay nanonood po ng nilalarong Mentonet nung kasalukuyan nilalaro ang Mentonet, nanonood po si Alfred T. Halstead or Thomas Halstead at naisipan niya na pwedeng paltan niya yung tinatawag na Mentonet ng volleyball, which is the point of the game is to volley the ball back and forth over the net. Yes.
So dito pa lang sa ating research, pinalitan ni Alfred T. Halstead sa kanyang pag-uunawa sa kanyang nadiskubre dahil ang bola ay siniserve and over the net, which is volley. And then, ang nilalaro is bola, kaya volleyball. So meanwhile, here we go to the court size or the perimeter of the volleyball court. So, as you can see, we have 18 meters long and 9 meters width. So let's talk about 18 meters long and 9 meters width. So what is all about? The accurate size or the accurate scale of the volleyball is 18 meters divided into 2, which is the 9 meters. And also the 9 meters width. So easy lang po. Ang haba po ay 18 meters ang haba. Ang lapad po niya is 9 meters. Then hahatiin po siya sa gitna. So ibig sabihin, ang kalahati po ng court bawat kabilaan is tig na 9 meters. Okay po. So second one, we have 2.43 for men. So what is all about? Ang 2.43 for men po is yung lapad po or taas ng net. And then sa 2.24 naman po is para sa women, which is may pagkakaiba. Ang 2.43 is mas malapad ang net para sa or kaibahan po nito ay para 2.43 doon sa mga lalaki. Bakit po nagkaiba? Kasi po for my perception is mas mahina pong maglaro ng volleyball yung mga babae. So, let's go about the back zone perimeter, which is the back zone. Kung makikita nyo po sa image, may back zone and front zone. The back zone po is yung bahaging likod ng unang 9 meters na sukat ng isang palaruan, which yung back zone sukat po noon is 6 meters. And then yung front side is 3 meters, which is the equivalent of 9 meters yung isang kalahating court. So, I may add something on the court size, which is the antenna and the outbounds of the antenna. The antenna po, ito po tinatawag nating antenna, is yung guhit po or yung antenna na nakapataas sa ibabaw ng net, nakapantay ng guhit na nasa lupa. Yung outer bounds naman po is yung poste na pinagkakabitan ng net. So, yan po yung court size. So, let's talk about the rules and regulations of the volleyball. So, first one, the rules of the regulation of the volleyball is 6 players only. No? 3x3, which means 3 sa likod and 3 sa harap. 3 sa back zone and 3 sa front zone. The second one, may not hit twice in a succession. Para po dito sa may not hit twice in a succession, kapag ikaw po yung magsiserve, ibig sabihin, hindi mo na pwede siya, kapag ikaw yung magsiserve, kapag tinera mo and then mag-shoot doon sa opponent or sa kalaban, pag binalik ulit ng kalaban sa court mo or sa pwesto mo, hindi mo na siya pwedeng tirahin na ikaw ulit. Nanggaling sa iyo, tinira ng kalaban, babalik ulit sa iyo, titirahin mo. Hindi pwede yon. So, that is the one regulation or the rules of the volleyball. So, third one, a ball hitting line is in. Ibig sabihin po, kapag, for example, kapag tinira mo yung bola, kapag tumama sa guhit, ibig sabihin po, score mo yon or score ng team mo. So, fourth one, a ball outside or no score when. So, meron po tayo ditong ilan sa mga pamantayan kung saan ang consider po natin na ang ball is out. The number one is
hit the antenna. Yun po yung dinidiscuss po natin doon sa court size or the perimeter of the court. Kapag tinamaan po ng bola yung antenna, ibig sabihin po outside na yon or no score. The second one is any outside net cables. So meaning po, kapag sinerve mo yung bola, and then kapag may natawa ang ibang cables or ibang bagay dun sa labas na, ibig sabihin outside na po yun or walang score. So number 3, hit the referee. Yun po, kung makikita po natin sa standard volleyball, yung referee po is nasa taas, kapantay po ng net, kung saan ang advantage po nun para makita niya yung kung saan tatama yung bola. Okay po. Tapos kapag nagsiserve or nagservice, kapag tinamaan po yung referee, no score po yun. Automatic yung bola is sa kalaban. Okay? So, isa po is non-playable area. So, understood naman po na kapag non-playable area, kapag sinerve mo yung bola at pumunta sa kung saan, no score. Kailangan po is dun lang sa court. The last one po is strictly hold and throw the ball. Meaning, hindi mo pwedeng hawakan yung bola or hindi mo siya pwedeng itapon. Kailangan i-serve mo siya ng maayos, receive ng maayos, and then ibabalik mo siya ng maayos. So, sa 5 rules and regulations natin, more player contact the ball at the same time. More player contact the ball at the same time. So, meaning, dito sa panglima, kapag sinerve yung bola or kapag sinerve, halimbawa po, pag sinerve ng kalaban yung bola, meaning, pwede kayong sumalo lahat. Yes, pwede po kayong sumalo lahat. So, this next, after the serve, all members will switch. After mag-serve ng, halimbawa ikaw magsi-serve, after makapag-serve ka, is magro-rotate yung pwesto ng mga members mo at ikaw. Yes. In arguing the situation, the officiating crew will decide. Meaning, on this situation, if you serve and then hindi mo alam kung nag-in ba or nag-out, something like that, the officiating crew will decide on that situation. Hindi ka pwedeng mangialam kasi may referee, may line judge, and may the scorer. So, let's talk about the line judge, the scorer later on. So, we have here, may add something, the advantage and the disadvantage of the volleyball. So, and the advantage of the volleyball, the first one is coaching the coaching to each other or the unity. So, in this moment, I just want to share about every game. In every game is we have coaching to improve our score. Something like that. Coaching is one of the best way to improve your score. Second one, familiarize those rules and regulations in the play. So alam po natin na kapag naglalaro lang tayo, is laro lang. Hindi po natin ilaalam kung ano yung ba yung tama, kung ano ba yung mali. So dapat kapag naglalaro ka para sa isang advantage mo, alam mo kung ano yung gagawin. Like for example, the rules and regulations. Bawal pala yung sa guhit, bawal pala yung sa labas, something like that. And then, the learning rotation. So kapag nagsiserve ng bola or kapag nasa loob ka na, or kapag naglalaro ka, hindi lang kalaban yung babantayan mo. Meaning, yung rotation ng members mo or yung rotation mo para malaman mo kung nasaan ka na. So, the fourth one is sportsmanship. Dito sa sportsmanship, it's easy to understand naman. Kapag sports. Kapag naglalaro, laro lang. Hindi yung nagtatampuhan, nagkakagalit. Ayoko na kasi tinadaya mo kami, something like that.
So we have here the disadvantage of the volleyball. Stepping the line. Sometimes may naglalaro na kapag nagsiserve is nagbobuelo, which is nagkakaroon sila ng risk na out or no score dahil po sa stepping the line. Halimbawa po, magsiserve po siya para malakas yung serve or para sakto. Kumukuha siya ng buwelo doon sa outer space, doon sa outer boundary ng perimeter ng ating volleyball court, and then nagbubuelo siya and then tinitira niya yung bola. Sometimes napapatalon siya and then nakaka-step siya sa line. Ang makakakita po noon is the line judge, which is pag-uusapan natin mamaya. So, the third one is touching the net. Yes, touching the net. Kapag nagsiserve po or kapag nagpa-process na yung laro, sagutan or palitan ng bola, kapag nag-serve ka or kapag nag-re-receive ka ng bola, kailangan hindi mo mahahawakan o hindi mo masasagi yung net. Kailangan yung bola lang ang sasagi ng net. So, the fourth one is serving out of order. Ang disadvantage, kaya po naging disadvantage itong serving out of order. Isa po sa pinakamahirap dito sa larong volleyball is pagsiserve. Yes po. Hindi lang po basta-basta serve kasi ang bawat serve mo is mahalaga. So, pag lumabas na yung bola, okay lang na kapag serve mo is malayo dun sa court. No. Kailangan pasok sa court ang iyong service kasi score mo yun. Serving out of order. It talks about the officiating crew. Yung like na sabi ko kanina. Excuse me. We have here the referees, which is gamit niya ay whistle, the scorekeepers, the assistant scorer, and the line judge. Ito pong apat na ito is magkakaugnay-ugnay po sila. Magkakampi-kampi or hindi naman masasabing magkakakampi, kundi magkakaugnay. Yes, yun po pinaka the best way para may paliwanag sila. First one, the referee. The referee only has authority over all and either members of the officiating crew. Siya po ang may control sa lahat. Siya po ang may alam sa lahat. Yung referee, kaya po natin mapapansin kung bakit nasa ibabaw yung referee or nasa taas is para makita niya po yung tama ng bola kung saan po, or even outside or inside. Yun. Isunod po natin yung line judge. Tatalon po tayo ng kaunti yung line judge. Itong referee at line judge is magkakaugnay po sila, dalawa. Makikita po ni referee ang sinyas ng line judge kung ito ba ay nag-in or kung ito ba ay nag-out. Itong scorekeepers naman, this is to make sure that the score is all correct. The scorekeeper should have a score sheet to keep track all the time. So, yung scorekeepers sa table lang. Nagtatrack siya ng scores kung ito ba ay tama. During the free match, the scorekeeper should fill in the pre-match into the team. Names, starting line. Pinapaliwanag po niya kung ano yung tinatanong din niya mga pangalan, then line up, at iba pa. Basta tungkol dun sa mga members. During the pre-match naman, ang ginagawa ng scorekeeper, nire-record niya lahat ng points, scores, even adding scores, yon. Kung ilang oras na yung timeouts, yon. Tapos yung rotation, records the player substitutions, timeouts, yun nga po yung kanina. And nire-record niya kung ano man yung sanction. Halimbawa, foul, na risky, may nasugatan, yun po. After the match naman po, pagkatapos ng laban, ang scorekeeper ay nire-record niya ang final results. Yes, the final results. Tapos, pagkatapos ng rematch or pagkatapos ng match, doon sa kanyang score sheet or score notes, naglalagay siya ng sign na patunay na siya ang scorer ng
time na yon na naglaro yung dalawang koponan. Yung assistant scorer naman po, or the libero tracker, the main function is to record libero replacements. Yes. Notify the fault with libero replacements. Yung assistant scorer, ang kanyang roles dito ay binabantayan niya si libero. Ang libero po ay ang libero po ay player at nandun siya sa court. Binabantayan niya kung ano yung replacement, kung ano yung kanyang ikot. Kasi yung libero, hindi pwedeng basta-basta kung saan siya magse-serve. Operates the manual scoreboard on the same table. Meron din siyang kanyang sariling scoreboard. Checks those score and the scoreboard with the score sheet is correct. Yun po, chine-check niya yung scoreboard and then yung kanyang score kung ito ba ay nagtutugma. Yun po ang trabaho nila. Ay yung sa line judge naman po, yun nga po katulad ko kanina, binabanggit ko kanina. Yun po ay nakatayo sa, kung mapapansin nyo po, may mga tao sa bawat sulok, 2 tao sa bawat sulok ng volleyball court. Which ang role po nila dito, yung mga line judge po ang tawag doon, yung role po nila dito is para ma-notice nila kung ang bola ba ay in or out. Kapag sinyaris po nila is nakababa yung flag, ibig sabihin in. And then kapag nataas yung flag, ibig sabihin na out. May isa pa po silang binabantayan sa paglalaro ng volleyball, which is touching. Ibig sabihin po, yung touching, halimbawa po is, kapag sinerve mo yung bola papunta sa kanila and then sinalo nila pero dumaplis yung kamay nila dun sa bola and then nag-out. Ang tawag po dun is touching. Yun lang po. Yun po ang pinaka-importanting bagay dun. The last one is the game. Dito po sa part na to, ito yung panghuling part. Maybe ito yung panghuling part. Yes. The game. Pinaiksi po natin as much as possible yung PowerPoint. Pero elaborate po natin ng mas malinaw. Dito sa larong ito, ang unang gagawin ng dalawang koponan is magtotoss coin. Mamimili sila ng kung ito ba ay harap o likod ng piso, ano bang tawag doon, tails or gano'n. Magtotoss coin sila and then kung sino yung panalo is nandun yung bola. So ang game na to is magandang game para sa lahat. The second one is server step outside and serve over the net to the opponent. Kapag magsisimula na yung game and then kapag magwi-whistle na yung referee, ang server is nasa labas nga nung court, volleyball court. Nasa labas siya sa gawing kanan. Kapag magse-serve siya ng bola is nasa labas siya ng court. Yun. Tapos kapag sinerve niya na yung bola, sasaluhin ng opponent or kalaban and then ibabalik yung bola. Ganun at ganun lang ang gagawin hanggang sa ganun at paulit-ulit lang gagawin. Pagalingan na lang ng pagsalo and then pagaling ng pagpalo. At hanggang sa makita nila yung mistake or kung sino yung magkakamaling sumambot or kung sino yung matataya. Even, yun nga, may disadvantage at advantage tayo kanina para mas mapadali yung laro. Gumagamit sila ng ibang technique. Halimbawa, yung isang halimbawa igagamit sila ng connection signs dun sa kampi nila, which is yung isa mag-free ball, which means itataas niya yung bola, and then yung isa bobelo, papaluin niya yung bola para mas malakas yung serve, which is pwede naman yon para magkaroon ng score o para mahirapan sa pagsalo yung kalaban. Reverse again and again until seem the mistake. Pagalingan na lang sa paglalaro ng volleyball, sa pagsalo and sa pag-serve. So yung sa paglalaro na yun, kung sino yung nalaglagan ng bola or kung sino nagkamali, even touching, outside, gano'n. Kung sino yung nagkamali or kung sino yung nalapatan ng bola, doon, sa tumira po ang scores. Yes, sa tumira po ang points. Gano'n.
Pagkatapos nun, kung sino yung pinakamataas na kung sino yung may pinakamataas na scores, halimbawa tapos na yung game, first game. Kung sino yung may pinakamataas na scores. Ang scores po natin na hindi pwedeng magiging 25-24. Kailangan po ay 25-27 para makorek po natin na yung kabilang koponan na may 27 scores ang siyang panalo. Okay po. Mai-confirm po natin, kaya po ganun yung scores, 25-27, para mai-confirm po natin na yun po talagang koponan na yun ang panalo. Alright. So, sa pag-second game naman, pipito ulit yung start ulit ng game, pipito ulit yung pero dun sa natalo ang bola. Okay po, alright. Doon po sa natalo ang bola kapag nasa second game na. Bibigay po ng chance makabawi yung natalong koponan, and then sila naman po yung magsiserve. And then, uulitin at uulitin lang po yung paglalaro hanggang makitaan po ulit ng pagkakamali kung sino man po yung nalapatan ng bola. Nandun po sa tumira yung scores. Okay po. Tapos, kapag last or kapag may member po na makulit dun sa scores or sa scores nila, or kapag pumilit na inside yung kanilang tira, sa referee po lumalapit, and then mayroon pong cards ang referee, which is the yellow card and the red card. It looks like the same sa mga lalaro na nagkakaroon ng yellow card, orange card, and red card. Yun po ay pagpapakita, or syempre, pag ipinakita nila yung orange card, yun po ay warning. Halimbawa, sa sobrang kulit po nung manlalaro na ginagawa niya, nang aagaw na siya ng trabaho, naging siya ng referee, ganito, ganyan, nakukulitan na yung referee kasi siya naman ang may control ng lahat. Nagkabibigay siya ng violation doon po sa referee, which is pamamagitan po ng card para hindi na siya tumakbo, bumaba, or whatever. And then doon po sa pagpapatuloy natin, doon sa pag-switch po ng dalawang koponan, mag-i-start ulit sa service hanggang sa pag-receive hanggang sa makitaan ng mistake, and sa pagpito, sa bawat pagpito ng referee kung saan yung bola, and ganon at ganon lang hanggang sa makalamang yung unang panalong 27 scores. Yun po. Para po sa lahat, ang volleyball is the one of the famous thing or sports in even the world or the universe, which is 80 billion of people ang naglalaro nito. For my own research lang po. 80 billion people ang naglalaro nito. Pero ewan ko lang po ngayon dahil pandemic. Dahil COVID. So that's all for today, and thank you for listening, and thank you for watching for my videos. I hope you understand the explanation and discussion about the volleyball, the origin, the way. That is the only a short film discussion or a short discussion about the volleyball background. Some of the game have different discussion about that. For example, but the same like badminton. Badminton, it looks the same about the volleyball because we're using about the net, the court, and also have different sizes of court.